Hello! Good morning sa inyo lahat. Good morning! At babati po tayo ngayon ng happy birthday po sa isa naming napakagandang friend na kamukha po ni Liza Soberano. At ang una po magbibigay po ng message ay si... Anong tawag ko sa'yo? Heidi? Heidi or Mark? Oh, Mark. Kunin mo muna yung microphone. Huwag ka muna magsasalita. Ayan, ano pong... Anong message niyo po sa ating birthday celebrant? Message ko sa ating birthday celebrant po natin ngayon. Sana mas maraming handa niya unlike last year. Pero last year nakapunta naman kami pero di ako masyadong satisfied kasi naubusan kami ng alak. Medyo late na kasi kami dumating last year. Pero ewan ko na lang ngayon kasi medyo marami po yung sponsor niya. Kaya marami po talaga yung alak at saka yung pagkain. Kaya pumunta po kayo sa bahay nila. Pero bago yan, babatiin ko muna siya ng happy birthday. Saan yung bahay nila? Siyempre, Address. sinicelebrate po namin yung pagkakaibigan namin na more than 7 years na ba? Nung hindi pa kami magkakakilala, actually, 7 years of plastikan. hindi naman tayo plastikan. Nung nag-aaway-aaway pa kami nan. Kasi syempre, di ba? Hindi kasi, madalas kayo mag-away. Alam mo, pag sa magkakaiba, madalas mag-away talaga yung mga magkakamukha, hindi nila ma-accept. Oo, kasi ako lang talaga siya lang talaga yung nakalimutan mag-evolve. Kami talaga nag-evolve na. Pero siya ngayon, tignan nyo naman, diba para nagpapautang ng walang interest? Tignan mo naman ang pera. Ano ko papakita? Laki ng bag, parang nagbibinta ng mga baka. Ganda ng bago. LV, lumang bag. LV lumang bag. Okay. Ayun na yung message ko sa kanya na sana magbago na siya. Was na ang mga mamaw-mamaw. At syempre, dapat on time na tayo sa mga sinasabi natin. Yun lang. Ayun na, syempre, ako rin po babati rin po ng isang happy 35th birthday, RJ Dalot. 55 na siya. Ay, 55 na ba? Punta tayo na NSO para NSO. Ayan, at gusto namin, sana magpa-video okay ka. Yung sarili mong renta. Oo, yung gusto ko yung Lilipat tayo. Gusto ko yung yung video, yung anong tawag yung sa mga mall. Ay, TV po. Grand video okay. Gusto ko yung gano'n yung tunog. ay, naku pa, salamat tayo sa Grand Video Okay. Sponsoran tayo. Baka mamaya commercial na tayo. Tsaka, ayan, sana magkaroon ka ng sariling video okay, yung sarili mong renta, ha? Hindi yung lilipat tayo sa kabilang bahay na may video okay. Hindi kasi ganun birthday rin ng kapitbahay nila, sumabay din kami doon. Dinala niya kami doon. Talaga. Nakakaminus ka pag economy. Ayan, pero may pa-cake sa'yo ang Blessed Cakes and Treats, kaya pakita mo naman dyan. Ayan. Oh my God, buti siya may sponsor. Hindi kasi pag nag-birthday, yan, di ba? Kaya ito po yung nagsasabi po dito na may libreng cake po. Kaya feeling ko hindi po enough. Kaya po kailangan namin ng isang sponsor pa. Gusto ko namin yung sa pulang laso. Ano yung pulang laso? Ano yung pulang? Red ribbon. Tapos gusto namin po sa ilalim ng puting ilaw. Ba't ilalim ng Sa dilaw na buwan. Ayan, happy birthday RJ. At sana lagi kang nasa mabuting kalagayan. Tapos kapag magbubuling, wag sa yung liblib na lugar kasi delikado ba? Hindi wala na talagang liblib kasi halos lahat na ng lugar ngayon sa amin. Meron na po talagang mga ilaw. Kaya wala na po talagang safe na pupunta. Kaya pala wala na ako nababalita ang mga babakla na yung naka-booking sila. Saka lahat na may CCTV po. Oo. Kaya gawin mo na lang siguro matulog ka ng maaga, ha? Bago ka matulog, maghilamos ng toothbrush mo para fresh na fresh. Saan na rin ang dasal. Ayan, okay. Ngayon naman, pakinggan naman natin kung anong message po nitong si Dalot sa mga bumati sa kanya at anong wish niya. Ako na ba? Oo, panyo, may nakita kami panyo. Uy, may banyo ako. Grabe ka. Uy. Kuya, kanong panyo to? Grabe niya. Panyo ni Georgia ata to. Kami ni Georgia, ilagay natin dito mukhang galing katong Nueva Ecija. Ayan, bago ako mag-thank you, syempre, thank you sa pakik ng Energy ito yung kamot. Energy FM ng kay Nadora, DJ Nadora. Babatiin mo na yung mga gusto mo. Masamsamay. Thank you po sa mga bumati sa akin at babati pa rin.
At mamaya yung receptionist. Oh, yan. May pa-catering po ako. Tapos may pa-video okay po. Sponsor Sponsored by po namin pala Bali Pure. Kasi po, kinuha po ako sa Libet, ang Bali Water Defender. Sige. Para ka naman, nag-ano ng makeup. Ganun po yung pagkakaroon ng makeup. Oo. Ay, dali siya muna. Siyempre, thank you sa mga friend ko na kahit inaaway nila ako. Hindi ka madalas makita. Maraming salamat din sa Patalastas na naman. Ayun nga, wala akong masasabi. Thank you. Ano wish mo? Wish ko sana, sana gumanda ako ng konti, gano'n. Gun. Hindi joke lang, sana maging malakas pa rin ako, tapos sana Magka-work na ako makapasok kamo. na ako sa trabaho para may pambuling na gano'n. Hindi lang Spray net. Spray net. Yun lang. Ayan. Okay. Kita-kits mamaya sa bahay. Oo, tsaka ito pala habol ko pala, ito lagi pinag-aawayan namin ng mga classmates. Stapler po. Pag mayroon kang ganito sa classroom nyo, ibig sabihin, mayaman po kayo. Oh? Pag may ganito po kayo. Marami sa akin, may payong pa. Nyet. May papayong pa sila. Ano pa? Siyempre, Yan, may papatalo ba yung payong ko? Siyempre, iba't ibang kulay Ay, yan. rainbow LGBT. Napulot mo lang yan, hindi mo na binalik. Oo, hindi last year ko pa ito napulot sa akin na po. Ayan. Ayan ako, maraming salamat. Once again, happy birthday, RJ! Okay. Bye!